Magandang araw, ko po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Naging matagumpay ang isinagawang operasyon ng pamahalaang panglungsod na Angeles City sa pagliligtas ng mga kabataan. Nagsagawa ang City Social Welfare and Development Office o CSWDO, katuwang ng Angeles City Tourist Information Visitors and Engagement at Women and Children Protection Desk ng Angeles City PNP ng rescue operation sa MacArthur Highway, Fields Avenue at ilang piling kalye natong Biyernes, August 1. Sa kabuuan, 37 na individual ang nailigtas, 21 rito ang mga minors habang 16 naman ang mga adults. Habang operasyon sa hangarin ng administrasyon ni Mayor John Lazatin na mapanatiling ligtas at maisulong ang kapakanan ng mga kabataan sa mga entertainment at nightlife areas ng syudad. Bukod pa rito ang pagnanais sa mapigilan ng mga iligal na aktibidad at mapayapang komunidad para sa mga Angelenyos at mga turista. Kaagad na nagsagawa ng assessment at intervention ng mga otoridad sa mga na-rescue. Idinala ang 15 minors sa kanlungan ng Kabataan Reformation Center para sa karagdagang pagsusuri, counseling at pagsasailalim sa reformation programs. Hinihikayat din ng lokal na pamahalaan ng taong bayan na kaagad magsumbong sa anumang kahina-hinalang mga aktibidad at makiisa sa mga programa para sa peace and order. Abangan ang iba pang mga ulat at update sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.